Happy morning mga kadadi. Magandang umaga po. Ngayong araw nito, meron po tayong pupuntahan. Ituturo ko po sa inyo at i-share ko po sa inyo yung pong pinapagawaan ko po ng sasakyan, air condition. Ayan po. Mamaya po, pupuntahan natin sa isang saglit lamang po. Tara! Puntahan natin yung sinasabi ko po sa inyo pinagpapagawaan ko po ng aircon. Magaling po yon, hindi po si Ranico. Talaga pong tunay na manggagawa. Tara! One eternity later. Andiyan na si Nancy. Ayan mga kadati, andito na tayo sa loob ng shop ni Nandi sa Pure Ride po ito. So ito po ang itsura ng loob nila. Pumunta po kami na marami po talaga nagpapagawa. Ayan, makikita ninyo yung mga pasilidad niya. Meron po sa Bay Area, Ceramic Bay Area. May waiting area din po siya mamaya. Ayan po ang pinakamagandang sasakyan sa lahat. Ayan po. Ayan po si Nandi. Ayan, pinapaupo niya po kami. Pero, hindi na po kami uupo. Ayan, inumpisahan niya na po yung paggawa ng sasakyan. Yan po, tinatanggal na po yung bucket seat. Yan po. At makikita po ninyo, kinabitan na po rin ng hose para po makita kung merong leakage. Ayan. Doon sa bandang unahan, naisipan ko na kami pumunta sa barbershop upang magpagupit na rin po. Yan, RNR 19 barbershop. Yan. Dito lang po ito sa Manalo, Concepcion 1, Marikina. Doon sa mga kadati dyan, nandito po yung mga hinahanap natin. Yung mga pabangong ipinapahid sa batok natin, sa ulo pagkatapos na gupitan. Yan. Ayan si Alvin, yung barber ng RNR 19 Barbershop. Ayan mga kadadi, nakikita ninyo. Labaha, ayan, inaakita na po ako ni Alvin. Ayan. Dito lang po yan, RNR Barbershop, RNR 19 Barbershop sa Manalo Street, Concepcion 1, Marikina. Yan, hanapin nyo lang si Alvin, ha? Yung barbero. Lahat ng mga kadati dyan, yung mga nasa pinanganak ng 60s, 70s, yan, sigurado. Tapos meron pa kami kayong music na
James Taylor. Yan. Dito po makikita po ninyo ang tunay na gupit lalaki, mga kadadi. Yan po si Alvin. Ayan. Ito yung mga paborito ng mga batang 60s, 70s, 80s eh, oh. Yung, ito oh. Ayan oh. Ayan, pag pinahid yan sa batok, sa tagiliran mo, sa mitenga. Wow, ang bango-bango. After magpagupit, bumalik tayo sa loob. Ito, waiting area po ito or lounge. Meron pong pwedeng pagmeriendahan, manood ng TV habang naghihintay po, or pwede pong magpakarwas. Shout out nga po pala dun sa aking misis, si Jenny Gonzalez. Kita nyo mga kadadi, willing-willing sa panonood ng Bong Revilla movie. Interviewin po naman natin ang isa sa mga loyal customers dito. Ilang taon na po kayong customer ni Nandi? 5 years na po. Ano po ang masasabi niyo po sa trabaho po ng aircon ni Nandi? 100%. 100%. Ayan. Magaling. Nandito ulit ako. Ayan. Okay, thank you kuya. Ano po pangalan niyo? Manuel Reyes. Manuel Reyes. Ayan. Kuya, pakita mo yung mukha mo para makita ka. Meron Ayan. kami lechonan ha, i-advertise ko na. Yun. Ano pa pangalan ng lechonan niyo? RPCM Lechon. Saan po yan kuya? Sa Marikina. Pero niluluto sa Antipolo. Yan. Bigyan niyo yung address niyo at saka telephone number. Number ko 0917-579-0680. Yan. Okay, thank you kuya. Lastly, ito po yung sinasabi ko sa inyong hindi si Ranico. Hindi pa po. Yan. Nagsimula po ako sa air conditioning 1997. Kailan po kayo nag-umpisa dito sa inyong shop? 2004 dito pa namin. 2004. So, Katipunan Street, Marikina. ano po ang services na ino-offer ninyo? Bali, ang services po namin sa air conditioning, car air conditioning, domestic refrigeration, air conditioning, electrical, mechanical, under chassis, then engine, automotive engine. Ang may papayo ninyo sa mga customers ninyo, yung mga do's and don'ts regarding po sa air conditioning system ng po mga sasakyan. Sa air conditioning system po, number one, ang may papayo ko sa kanila, yung owner ng air conditioning, ang services po ang kailangan po nilang gawin na yearly maintenance. Kung nila madadala sa shop, meron silang technician na mag-check niyan para po ma-maintain ang performance sa air conditioning. So kailangan po yung frequent yung paglilinis ng air condition Yearly. yearly. Ang halimbawa pong private vehicle, 1 year po yun, yearly. Yes. Ngayon, kung halimbawa po naman na mga taxi o truck, every 6 months po dapat ang required na cleaning po. Saan po ngayon ang present address ninyo? Present address po namin dito sa J. Molina, Corner E. Manalo, Marikina, Marikina City. Marikina City. Maraming salamat, Mr. Nandi Pablo. Thank you. Salamat po.
kadadi, naayos na po ni Nandi yung ating pong sasakyan para po sa malamig na po. So yan mga kadadi, dito po sa shop po ni Nandi ang pagpapagawa po ng mga air condition ng mga sasakyan ninyo. Huwag niyo pong kakalimutan, kapag may sira po sa aircon ng mga sasakyan ninyo, pumunta lamang po kayo dito kay Nandi. So okay po, Nandi. Pasalamat. Maraming salamat. mga kadadi. Thank you.